Amigas just passed the Philippine Nursing Licensure exam and promised God to share my knowledge once I pass the board exam. I will make this simple and understandable. I hope you'll learn from this video. Good luck, future RNs! So today's topic is pulmonary tuberculosis. And syempre, meron tayong Q&A with rationales. So, ira-rationalize natin kung bakit tama yung answer na yun and kung bakit yung ibang option is mali. Para at least ma-practice natin yung ating critical thinking and yung ating test-taking strategies. But before we start, please don't forget to like our Facebook page, Simple Nursing Notes. Mas manonotify kasi kayo kagad kung ano yung if nag-post na tayo sa ating YouTube channel na bagong discussion. So anyway, let's get started. So, pag-usapan natin ang pulmonary tuberculosis. So, question guys, anong nakakakos sa pulmonary tuberculosis? Ano ba siya? Bacteria, virus, fungi, or parasite? So, ang nakakakos sa PTB or TB or pulmonary tuberculosis is bacteria. Ngayon, question, anong pagkakaiba ng virus and yung bacteria? Si virus guys is self-limiting. Ano ba ibig sabihin ng self-limiting? Ang self-limiting guys is like for example, nilagnat ka. 'Di ba pag nilalagnat ka, hindi ka naman umiinom ng antibiotic unless merong ibang cause kung bakit ka nilagnat if meron kang infection, okay? So, pag nilagnat ka, usual mong tinetake is paracetamol, 'di ba? So, ang paracetamol guys is hindi siya antibiotic. So, ang virus, kapag nagkaroon ka ng virus, hindi siya treatable with antibiotic. So, self-limiting lang. Water, vitamin C, rest, yan yung ating virus. So, ito si bacteria is ano siya? Ito yung ating binibigyan ng antibiotic. Okay? So, ngayon, anong type of bacteria ito si pulmonary tuberculosis or anong type of bacteria ang nakakos kay pulmonary tuberculosis? Yung Mycobacterium tuberculosis. Okay? So, pag-usapan naman natin yung ating signs and symptoms ng ating pulmonary tuberculosis. So, first sign and symptom ng tuberculosis natin is yung ating low-grade fever. Ano pa ang ating sign and symptom ng PTB? Yung hemoptysis. Ano pa ang meron? Meron siyang productive or non-productive cough. Ano pa? Meron siyang night sweats and magkakaroon din siya or maglulose din siya ng weight. So, ano pa ang meron dun sa scar niya? Anong makikita? Meron siyang fibrous scars. So, paano mo siya makikita? Through X-ray. Okay? So, ngayon, ang question, ano ba ang low-grade fever? Ang low-grade fever, guys, is late afternoon to evening na fever. So, ibig sabihin, magsisimula ang lagnat niya or lalagnatin siya pag late afternoon na like 4 p.m. hanggang gabi yan. Pero sa umaga, hindi siya or wala siyang lagnat. Okay? So, ngayon, ano naman si hemoptysis? Si hemoptysis is yung coughing up of blood. So, ibig sabihin, pag umubo siya tapos may kasamang dugo, yun ang tawag na hemoptysis. So, ito si productive or non-productive cough. Ano siya? Ano ba si productive cough? Si cough is, di ba, ubo. Ano naman itong, bakit productive? Ano meaning? So, ang meaning niyan is merong plema. So, umubo siyang may kasamang plema. So, si PTB daw is either productive cough or non-productive. So, may ubo, may plema or walang plema. Basta may ubo siya. Okay? Tapos, itong night sweats naman guys is pinagpapawisan ka ng sobra-sobra lalo na pag natutulog ka. And, di ba, syempre, may weight loss din. So, pag-usapan naman natin yung mga tests na ginagamit sa pulmonary TB. Ano-ano ba yung mga tests na ginagamit natin sa pulmonary TB? Number 1 is yung ating tuberculin or PPD or Mantoux test. Magkaisa lang yan guys ha. Pag sinabing tuberculin test, Mantoux test yan, tsaka PPD. Okay, ano pa yung isang test na ginagamit natin? Yun is yung ating sputum exam. Pero, anong isang tawag sa kanya? Also known as AFB. Ano ba ang AFB? Ang AFB is acid fast bacillus. So, ano pa yung isang test na ginagamit natin for TB? So, yung isang test na ginagamit natin for TB is yung ating chest x-ray or CXR. Okay? Sige, pag-usapan muna natin si sputum exam or si AFB or
acid-fast bacillus. Ano ang gamit ni sputum exam? Ang gamit ni sputum exam, siya yung confirmatory sa ating PTB. Pero paano mo masasabi na confirmed na meron siyang PTB sa ating sputum exam? If mag-positive siya ng tatlong beses. Okay, so 3 times siya nag-positive ng sputum exam, confirmed na meron siyang TB. Kanino naman contraindicated, or sino ang contraindicated sa ating sputum exam? Yun is yung may mga hemoptysis, yung mga umubo na may kasamang dugo. So, if meron siyang hemoptysis, ano ang gagawin mo? So, kailangan mo siyang i-refer. So, kanino mo siya i-refer? Sa hospital. Para saan? Sa chest x-ray. Ayan. So, ulitin natin. If magcha-chest x-ray, anong makikita mo doon sa lungs nung may TB? Yun is yung fibrous scars. Okay. So, pag-usapan naman natin yung tuberculin or PPD or Mantoux test. Okay, so anong gamit ng test na to? Ito is yung pag-check if na-expose ka ba sa TB. Okay, pero if positive, hindi ibig sabihin na positive na kagad sa TB. Kasi meron tayong mini-measure dyan. Ano ang mini-measure natin? Yung mini-measure kasi natin sa tuberculin or PPD or Mantoux test is yung induration. Ano ba tong induration? Kasi di ba ang tuberculin, PPD and Mantoux test is ginagamitan siya, or anong route ba siya ginagamit? Yun is yung ating intradermal route. Para siyang skin test, or skin test talaga to. Yung skin test, di ba naalala nyo, nung nag-skin test tayo, if merong allergy kayo sa specific na medicine, nag-skin test muna tayo. Ganun din itong tuberculin or PPD or Mantoux test. So, bakit natin mini-measure yung induration niya? Kasi doon lang natin malalaman if magpa-positive siya. Pero, if mag-positive man siya, kailangan merong follow-up na exam, which is yung ating chest x-ray or yung ating sputum exam. Pero, ano ba ang measurement niyan? So, if more than 10 mm ang kanyang induration, ibig sabihin, positive siya sa TB. Pero, ito is ginagamit siya sa mga well clients. Like, yung mga hindi immunocompromised or hindi kasama or walang kasama na may TB. Okay? So, paano naman if less than 10 mm? Pag less than 10 mm, ibig sabihin sa mga well patients din is negative siya sa TB. Pero meron pang isa. If more than 5 mm naman, ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin yan is positive sa TB. O, di ba? Nalito na kayo sa ating more than 10 and more than 5. So, itong more than 5 mm, ginagamit to sa mga immunocompromised patients. Like, yung merong mga HIV, yung may mga SLE, yung lupus natin, di ba? Yan yung ating mga immunocompromised. And yung iba pang mga immunocompromised, like yung mga nagkikimo. Ayan. And ano pa? Sino pang ginagamitan natin sa more than 5 mm? Syempre, yung ating mga patients or yung mga tao na may kasamang positive na TB. Ayan, living with positive TB patients. So, kailan mo naman i-check yung result niya? After mo mag-PPD or tuberculin or Mantoux test. So, i-check mo yung result niyan after 48 to 72 hours. So, ibig sabihin after 2 days or 3 days. So, for example, Tuesday ka nag-test ng Mantoux test. So, Tuesday, ano ba ang pangalawang araw? So, Tuesday, Wednesday. Sa Thursday mo naman i-check yung result niyan. Sa Thursday or sa Friday, okay? So, dito na tayo sa ating chest x-ray. Para saan ba tong chest x-ray? Ang chest x-ray kasi is dinedetermine niya yung yung dinedetermine. So, dinedetermine niya yung extent of infection doon sa lung. So, doon niya nakikita if gano'n na ba kalaki yung naapektuhang lung. Okay? So, yun yung gamit ng ating chest x-ray. Ngayon, pag-usapan naman natin yung types ng mga pulmonary TB. Meron kasi tayong 5 types ng pulmonary TB. Number 1 is syempre yung tinatawag natin na pulmonary TB. Ano pa yung isa? Yung extrapulmonary TB. Ano pa? Meron tayong tinatawag na
Pott's disease, and meron din tayo, ano pa? Miliary disease, and lastly, yung ating primary complex TB. Okay, ano ba ang pagkakaiba-iba nila? So, ito si pulmonary TB is yung infection inside the lungs. So, si extrapulmonary is infection outside the lungs. So, may infection doon sa mga organs. Yun yung extrapulmonary tuberculosis. Si Pott's disease naman is yung infection sa spinal cord or sa bones. Yun yung ating Pott's disease. Si miliary disease is, itong type na to is sa skin. Pero, rare lang siya. So, mahahawa ka if prolonged skin-to-skin contact. Okay? So, si primary complex. Ano si primary complex? Ito is yung mga tinatawag sa mga pedya. Yung mga less than 12 years old, if merong TB ang mga less than 12 years old, ang tawag sa kanila is primary complex TB. Pero kung more than 12 years old na, ang tawag dyan is pulmonary TB. So, pag-usapan natin yung classifications. Okay? So, meron tayong class 0, class 1, class 2, class 3, class 4, and class 5. So, meron tayong 5 classes of ating pulmonary TB. So, gagawa tayo dito ng table. So, dito sa ating table, meron tayong ating TB infection and meron tayong tests. Ano ba tong mga tests na to? Yung tatlong tests natin kanina. Yung sputum, yung MAN2, and yung ating chest x-ray. Sige, so simulan natin sa class 0. Ito si class 0 is wala siyang TB infection and wala siyang or negative siya sa lahat ng mga test. Yung ating sputum, MAN2, and yung ating chest x-ray. Sa class 1 naman, ito is na-expose naman siya sa infection, TB infection. Tapos, so since na-expose siya, ano nga ulit yung nagpapacheck if exposed ka ng TB infection is yung ating MAN2 test. So, positive siya sa MAN2 test. So, sa class 2 naman, si class 2 is meron na siyang TB infection. Pagdating dito, so meron siyang infection pero asymptomatic siya. Wala siyang symptoms, okay? So, sa mga tests, anong test ang positive siya? So, positive siya sa sputum exam pero negative siya sa chest x-ray, okay? So, sa class 3, si class 3 is active TB. Meron siya or positive siya or active ang kanyang TB. And also, since active siya, meron siyang symptoms. Symptomatic siya. Sa test naman is, since positive and active siya, sa lahat ng test, positive din siya. Positive to all tests. Ayan. And since positive siya and active ang kanyang TB, ano siya? Infectious or nakakahawa siya. Okay? So, si class 4 naman, dito kay class 4, non-active naman ang TB infection niya. Meron siyang TB pero hindi active. And asymptomatic siya pero positive din siya sa lahat ng test. Yung ating sputum, yung MAN2, yung chest x-ray. Pero ulitin ko lang, positive siya sa lahat ng test pero hindi active yung tuberculosis niya or yung TB niya and wala siyang symptoms. So, asymptomatic siya. Okay, si class 5 naman. Ano to si class 5? Ito si class 5 is yung ating suspected case or yung tinatawag nating finding. And dito sa test is wala pang test na nagawa sa kanya kaya suspected or pending pa ang kanyang case. Ngayon, pag-usapan naman natin yung management natin sa ating pulmonary tuberculosis. Naalala niyo yung sinasabing RIPES? Yan yung ating management. Okay. So, pag-usapan natin si RIPES. So, simulan natin sa R. Nilakihan ko ang R kasi ano ba si R? Si R is yung ating rifampicin. Kasi si rifampicin is nakakakos ng red-orange urine or basta lahat ng ating secretions. Like for example, yung ating luha, yung ating perspiration or yung, ano tawag na ito ang perspiration sa Tagalog? Basta yung sweat natin, yun, yung ating secretions. So, yan ang side effect ng ating rifampicin. Okay, si I. Ano naman si I? Si I is yung isoniazid. Ngayon, ano ang side effect ni isoniazid? Siya is nakakakos ng
Peripheral neuritis. Ano ba ang peripheral neuritis? Yun is yung numbness or tingling of hands and feet. Okay? So, dito tayo kay letter P. Si letter P, ano yan? Ano yung management na letter P na yan? Yun is yung ating pyrazinamide. So, ano ang nakakakos kay pyrazinamide or ang side effect niya? Yun is yung hyperuricemia. Or pag lumabas dun sa exam natin is merong gouty arthritis, tapos tinanong sa inyo anong meds ang nakakakos niyan, is ang sagot is pyrazinamide, okay? Kasi si pyrazinamide also is hepatotoxic, okay? So si letter E, ano tong letter E na to? Siya is si ethambutol. Ano naman ang side effect niya? Lagyan niyo dito eye or sa mata kasi nakakakos siya or ang side effect niya is pertaining to sa eyes. Like for example, yung blurred vision. Okay? So si S naman. Ano si S? So si S is si streptomycin. Nilakihan ko yung O kasi ang side effect naman ni streptomycin is ototoxic. Like for example, regarding to or pertaining to sa tenga. So ototoxic like tinnitus. Okay? So eto siya. Ayan. So si ripes. Yan. Yung ating ripes. Okay. So yun lang yung ating usual na tinatanong sa ating board exam. Sige, palitan ko lang ha. Yun ang usual na tinatanong sa ating board exam. Ngayon, doon na tayo sa ating Q&A with rationale. Okay, so question number 1. 10 seconds. 4, 3, 2, 1. Okay, question. The nurse is preparing a list of home care instructions for a client who has been hospitalized and treated for tuberculosis. Which instructions should the nurse include on the list? Select all that apply. Guys, huwag niyong kakalimutan yung select all that applies, okay? So, number 1, activities should be resumed gradually. 2, avoid contact with other individuals except family members for at least 6 months. A sputum culture. Number 3, a sputum culture is needed every 2 to 4 weeks once medication therapy is initiated. 4, respiratory isolation is not necessary because family members already have been exposed. 5, cover the mouth and nose when coughing or sneezing and put used tissue in the plastic bag. 6, when one sputum culture is negative, the client is no longer considered infectious and usually can return to work. So, ano ang answer mo dyan? So, ang tamang answer dyan is number 1, number 3, number 4, and yung ating number 5. Okay? So, ngayon, i-rationalize natin bakit yan ang tamang answer and bakit mali ang answer ng number 2 and number 6. So, si number 1, activities should be resumed gradually. Tama siya kasi kung sino, kahit sino naman, pag galing kang sakit, 'di ba? Gradual lang din ang pag-resume nung activities mo, 'di ba? Tama. And also, kailangan din na ang diet niya is well balanced, na rich in iron, protein, and vitamin C para ma-promote yung healing and prevent yung recurrence ng infection. Ayan. So, okay. So, si number 2, bakit mali yung avoid contact with other individuals except family members for at least 6 months? Okay. Avoid daw contact with other individuals for at least 6 months? At least 6 months? So, mali na tong at least 6 months. Kasi, after 2 to 3 weeks kasi, after 2 to 3 weeks ng medication therapy or if nung nagte-therapy siya ng TB, hindi na kasi siya nakakahawa. So, hindi at least 6 months. Dapat 2 to 3 weeks lang siya dapat. And yung sinasabi niyang except family members, actually, itong except family members is connected siya dito sa number 4. Yung number 4, jump muna tayo sa number 3 ha. Itong number 4, ang sabi, respiratory isolation is not necessary because family members already have been exposed. Kaya, tama tong number 4. Since exposed naman na nga naman talaga yung family members niya, hindi na kailangan mag-respiratory isolation yung patient natin.
Okay, so dito sa exposed na term na to, okay, question, kanina na-discuss na rin natin to. Ano nga ulit na test ang makakadetermine ng exposure mo sa TB? Yung Mantoux test or yung tinatawag natin na tuberculin skin test or yung PPD. O, diba? Okay. So, dito na tayo sa number 3, yung ginamp natin. A sputum culture is needed every 2 to 4 weeks once medication therapy is initiated. Tama din ito. Okay? Kasi 'di ba, si sputum culture, ano nga ulit si sputum culture? Si sputum culture is yung confirmatory natin if positive sa TV channel 2, TV na naman. Okay, so siya yung confirmatory ng TB natin, 'di ba? So since confirmatory siya ng TB, siya rin yung makakapag-confirm kung okay na yung ating patient or if effective ba yung medication therapy natin. Okay, so tama yung number 3. So number 5, cover the mouth and nose when coughing or sneezing and put used tissue in plastic bags. So tama to kasi nga naman yung pinag-ubuhan niya and yung pinagsingahan niya meron yung kasamang yung bacteria. So, if hindi niya itatapon ng maayos doon sa plastic bag, kung saan saang trash can niya lang itatapon, so baka mamaya yung pumulot or yung kumuha ng trash bag na yon mahahawa. Tapos hindi niya alam na meron pala doon tissue na pinaggamitan na may TB. So, matatransfer sa kanya yung bacteria. So, mai-infect din siya. Okay? So, yung number 6. Ano ba yung number 6? Yung number 6 is, when one sputum culture is negative daw, the client is no longer considered infectious and usually can return to work. Guys, sabi dito 1 daw. Tama ba ang 1 na sputum culture? Ilang sputum culture nga dapat yung ating test na yon? Diba dapat 3. Dapat 3 siya. So, dapat 3 sputum culture muna na negative para masabi na hindi na siya infectious and pwede na siyang makabalik sa trabaho. Okay? Sige. So, next question tayo. Question number 2. 10 seconds again. 4, 3, 2, 1. Okay. Question. The nurse performs an admission assessment on a client with a diagnosis of tuberculosis. The nurse should check the results of which diagnostic test that will confirm this diagnosis. 1. Chest x-ray. 2. Bronchoscopy. 3. Sputum culture. 4. Tuberculin test. Okay, so balikan natin yung question. Meron daw siyang TB, diagnosed daw siya ng TB. Ano daw ang makakapag-confirm sa diagnosis na TB? Okay, so ano ang answer dyan? Napag-usapan lang din natin kanina. So, ang answer dyan is yung ating sputum culture. Okay, ilang sputum culture nga ulit dapat na magpa-positive siya? Dapat 3 times positive para ma-confirm natin na meron siyang TB. So, since siya ang confirmatory test ng TB, siya rin ang makakapag-confirm na okay na yung patient and kung maganda yung medication therapy na yon. Okay, so balikan natin ang chest x-ray. Bakit siya mali? So, si chest x-ray, ano nga ulit ito? Si chest x-ray is, para ma-determine yung extent of infection doon sa lungs. So, hindi siya yung confirmatory. Dinidetermine niya lang kung gano'n nakalaki yung naapektuhang lung. Yun yung gamit ng ating chest x-ray sa TB. Okay, skip muna tayo sa number 2. So, si number 4 is tuberculin skin test. Bakit wrong naman si tuberculin skin test? Ano nga ulit si tuberculin test? Anong gamit niya? Siya is yung nakakapag-determine or sinecheck niya if na-expose ka ba sa TB, exposure to TB. Okay, balikan natin. So, ano nga ulit ang route niya? Ang route niya is intradermal route. So, para siyang, skin testing siya. So, ano nga ulit yung mini-measure mo? Yung induration. Sige, so dun tayo sa induration. So, if more than 10 mm sa mga well patients, yung hindi immunocompromised, hindi living with TB, so ano ang ibig sabihin if meron kang 10 mm induration? Yun is positive ka sa
TB. Pero guys, itong tuberculin skin test is if ganyan positive ka, kailangan meron ka pang isang test which is yung ating sputum culture para ma-confirm talaga siya. Okay? Kaya nga sabi ko kanina, hindi ibig sabihin na nag-positive ka, meaning positive ka na talaga sa TB. Okay, so ito pa, if less than 10 millimeter ka naman guys, dun sa mga well patients, tapos hindi living with TB, and if hindi ka immunocompromised, ano ang meaning? Yun is negative ka sa TB. So, kung ang more than 5 millimeter naman, ano nga ulit yung more than 5 millimeter? Ito is positive sa TB. Pero saan siya ginagamit? Yung mga immunocompromised. Like ano? HIV, yung lupus, yung SLE natin, di ba? And if living with patients, ano ba yan? Yung TB naging TV, yung living naging living. So anyway, sige. So ito naman si bronchoscopy. Ano to si bronchoscopy? Si bronchoscopy is ginagamit ito sa may mga respiratory problems or conditions, okay? So ito is visualize niya airway. So, yun dun sa may bronchus, papunta dun sa lungs. So, yun yung gamit natin ng bronchoscopy. Kaya, wrong din siya. Okay? So, pang respiratory conditions ang bronchoscopy. Okay, another question for 10 seconds. Okay, so yung question, a client who is HIV or human immunodeficiency virus positive has had a tuberculin skin test. The nurse notes a 7 millimeter area of induration at the site of the skin test and interprets the result as which finding. So, HIV positive daw siya. Nag-tuberculin skin test daw siya. Tapos, yung result daw is 7 millimeter area dun sa induration nung site nung skin test. So, paano mo daw siya i-interpret? Okay, tandaan nyo guys, immunocompromised so HIV positive siya. Tapos tuberculin skin test. Anong answer mo dito? So, tapos meron siyang 7 millimeter. So, anong answer? So, positive. Ano ba yan? Positive siya. Okay, so balikan lang din ulit natin yung ating tuberculin skin test. If more than 10 millimeter sa mga well patients, yung hindi living with TB patients and hindi immunocompromised, if more than 10 millimeter, meaning positive, di ba? If less than 10 millimeter sa mga well patients, meaning negative. Pero if more than 5 millimeter, if more than 5 millimeter siya sa mga, if more than 5 millimeter is positive. Pero ginagamit to siya sa mga immunocompromised like HIV, yung ating lupus, or yung other conditions ng mga immunocompromised like yung mga nagkikimo, di ba? So, ano pa? Yung mga living with TB patients. Okay? Kasi dito sa question natin, 7 millimeter daw, tapos immunocompromised pa, may HIV. Kaya, ang answer is positive. Wrong ang negative, wrong ang inconclusive, and hindi rin kailangan nung repeat testing. So, ang kailangan tuloy dito is yung other test like yung confirmatory natin which is yung sputum. Okay, so next question tayo. 10 seconds. Okay, question. The nurse has just administered a PPD tuberculin skin test to a client who is at low risk for developing TB. The nurse determines that the test is positive if which occurs. Okay, so 1, an induration of 15 millimeter. 2, the presence of wheal. 3, a large area of erythema. 4, itching at the injection site. Okay, so balikan natin si question. So, nag-PPD tuberculin skin test daw siya. Pero, low risk naman daw. At low risk naman daw yung client na yon na mag-develop ng TB. So, paano mo daw madedetermine na
yung test is positive. Kung ano daw ang result. So, ano ang answer nyo? So, ang answer dyan is number 1, an induration of 15 millimeter. Okay, so tandaan nyo at low risk. So, well patient siya. Pag well patient, magiging positive if more than 10 millimeter. Diba? So, magiging positive yon. Diba? Tama? Pero if negative naman, dapat less than 10 millimeter. Okay? So, itong number 2, bakit mali si number 2? Presence of will. Hindi naman. Kasi, pag nag-skin test ka talagang, kung maayos ang pagkaka-skin test mo, ha? Pag maayos pagkaka-skin test mo, is meron talagang will. Diba? So, hindi siya yung basis na magiging positive yung or madedetermine mo na positive yung result niya. Guys, itong will na to, ito yung umbok or ito yung will. Yung umbok, 'di ba? Yan yung ating will. So, 'di ba pagpasok mo, yan yung will. Okay, so si number 3, a large area of erythema. Ano ba tong erythema? Wrong na din to. Yung erythema, 'di ba pag nag-inject ka dyan, may mga namumula-mula dito sa gilid. Yan yung ating erythema. Okay? So, number 4, itching at the injection site. Hindi rin. Okay? Sige. So, next question tayo. 10 seconds. One. Okay. The nurse is caring for a client diagnosed with active tuberculosis who is prescribed rifampicin therapy. The nurse instructs the client to expect which side effect of this medication. 1. Green urine. 2. Yellow sclera. 3. Orange secretions. 4. Clay-colored stool. Okay, so si question is, yung client daw is diagnosed with active tuberculosis. Guys, active tuberculosis, ha? And prescribean daw siya ng rifampicin therapy. So, si nurse daw is nag-instruct sa client na ano daw ang i-expect mo side effect sa rifampicin medication or rifampicin therapy. So, ang answer is ano? Sige, i-rationalize muna natin. So, si number 1, green urine. Green urine, mali na yan kasi alien lang ang may green ang urine. Diba? So, number 2, yellow sclera. Ang yellow sclera is nangyayari sa may mga jaundice, diba? So, naalala nyo ba ano ang jaundice? Diba? Si jaundice is yellow. Bakit siya naging yellow? Bakit nagkaroon ng yellow? Kasi, pag merong destruction ng RBC, nagpo-produce ng bilirubin. Ano ba ang kulay ng bilirubin? Kulay niya is color yellow. Kaya yellow ang kulay ng jaundice. So, si yellow sclera sa ibang, siguro sa, hindi naman siguro, sa ibang mga sakit, yun is magkakaroon ng yellow sclera. Okay, so si number 3, orange secretion. Tama ba tong answer na to? Tama. Kasi, di ba, ano nga ulit ang side effect ni rifampicin? Orange urine. So, or secretions. So, tama ang ating number 3. Okay? So, si number 4 is clay-colored stools. Mali na rin to. Si clay-colored stools is meron niyang problem sa liver or meron siyang biliary problem. Kaya merong clay-colored stool. So, hindi siya connected sa ating TB. Okay? By the way, guys, ano ba nga ulit ang pagkakaiba ni side effect and ni adverse effect? So, si side effect is yung expected mo. Si adverse effect is hindi mo expected. So, sa dalawang yan, kailan ka magre-report sa physician? So, doon tayo magre-report sa physician kung hindi mo expected. Okay? So, saka ka magre-report sa physician. Sige. So, next question tayo. 10 seconds.
Okay, so question, the nurse sends a sputum specimen to the laboratory for culture from a client with suspected active TB. The results report that Mycobacterium tuberculosis is cultured. How should the nurse correctly analyze these results? So one, the results are positive for active tuberculosis. Ano ba to? Naging active. So number two is the results indicate a less virulent strain of tuberculosis. 3. The results are inconclusive until a repeat sputum specimen is sent. 4. The results are unreliable unless the client has also had a positive tuberculin skin test. Okay, so balikan natin yung question. So ang question is, nag-send daw ng sputum exam specimen sa laboratory. Si client daw is suspected active TB. Suspected active TB. So, meron siyang symptoms pero hindi ka pa sure kasi suspected. Active, meron siyang symptoms pero suspected kasi hindi ka pa sure. Kasi wala pa siyang tests na ginawa. So, nung nag-sputum exam siya, yung result daw is Mycobacterium tuberculosis is cultured. So, cultured daw yung Mycobacterium tuberculosis. Ano nga naman ba yung ibig sabihin yan? So, analyze these results daw. So, ano ang answer ninyo dyan? So, ang answer is positive. So, the results are positive for active tuberculosis. Number 1 ang answer natin. Kasi nga, di ba, ano ba ulit ang bacteria na nakakakos nga ng TB? Si Mycobacterium. Ano daw siya? Is cultured. Yun ang ibig sabihin na positive ang active tuberculosis niya. Okay? So, si number 2, bakit siya wrong? Results indicate a less virulent strain of less virulent. So, wrong na siya. Kasi diba si Mycobacterium, maano yan? Malakas. So, number 3, bakit naman mali din si number 3? The results are inconclusive until a repeat sputum specimen. Inconclusive. So, conclusive siya kasi na-conclude mo na positive talaga siya. So, Mycobacterium talaga tuberculosis ang nakakakos ng TB. Plus, sabi doon is cultured. So, positive na talaga. Plus, active pa siya. Meron siyang symptoms. Diba? So, wrong ang inconclusive. So, number 4, the results are unreliable unless the client has also had a positive tuberculin skin test. Guys, hindi mo na kailangan ng tuberculin skin test kung nag-positive ka na sa sputum exam. Kasi ano nga ulit ang confirmatory nung ating TB? Yung ating sputum exam. Teka, ayusin ko lang. Ayan, sputum exam. Okay? So, next question tayo. 10 seconds. It's 9 o'clock. Okay, the nurse places a hospitalized client with a diagnosis of active tuberculosis in a private, well-ventilated isolation room. In addition, which action should the nurse take before entering the client's room? 1. Wash hands. 2. Wash hands and wear gown and gloves. 3. Wash hands and place a high-efficiency particulate air or HEPA respirator over the nose and mouth. 4. The nurse needs no special precautions but the client is instructed to cover his or her mouth and nose when coughing or sneezing. Okay, so balikan natin si question. Diagnosed daw siya ng active tuberculosis. Naka-private room na well-ventilated isolation room siya. So, ano daw muna ang action na gagawin mo bago ka pumasok sa kwarto ng kliyente? So, si number 1, wash hands. Yun lang, wash hands lang. My God, hindi. Kasi, di ba si TB? Siya is airborne. Okay, airborne. So, tatandaan niya yung MTV, guys. Tandaan niya yung MTV. Naalala niyo yung channel na MTV dati? So, nag-air, di ba air is parang pinapalabas na daw. Pinapalabas na daw yung MTV. Ano ba tong air? Air stands for airborne. Ano si M? Si M is mumps. Ano si T? Si tuberculosis.
Ano si V? Si varicella. So, si mumps, si TB, and si varicella is mga airborne. Okay? So, tandaan, nag-i-air na yung MTV. Pinapalabas na yung MTV. Air, MTV. So, para hindi nyo makalimutan, si MTV is air. Ini-air niya. Okay? Paulit-ulit yan kasi para hindi kayo malito. So, kung wala dyan sa MTV na yan, meaning droplet yun. Okay? Sige, so erase na natin to. Yan. So, dito tayo sa number 2. So, sa okay, si number 1 ha, mali kasi kulang ang number 1, wash hands lang. 'Di ba? So, si number 2, wash hands and wear gown and gloves. Guys, wash hands tama. Pero wear gown and gloves, mukhang hindi na kailangan. Gumagamit lang tayo ng gown if possible na ma-contaminate yung damit natin or ma-contaminate yung damit natin. Okay? So, wrong na tong number 2. Si number 3, wash hands and place a high-efficiency particulate air HEPA respirator over the nose and mouth. So, tama itong ating number 3. Kasi, di ba, ano nga ulit ang transmission ni tuberculosis? Siya is airborne. Kaya kailangan meron kang HEPA respirator over the nose and mouth. Okay? So, ayan, tama yung number 3. So, si number 4, the nurse needs no special precautions, but the client is instructed to cover his or her mouth and nose when coughing or sneezing. So, mali na rin ito kasi kasi ang nakasulat dito is no no special. So, mali ang no special precautions. Meron kang special precaution. Yun is yung maglagay ka ng HEPA respirator. Kasi, ano nga ulit ang transmission ni tuberculosis? Airborne. Okay? Kailangan mong i-cover yung nose and mouth mo para hindi ka mahawa ng TB. Okay, so next question tayo. 10 seconds. Okay, question. A hospitalized client diagnosed with active yan ha, pulmonary tuberculosis has been receiving multi-drug therapy for the past month and is being prepared for discharge, which finding indicates that respiratory isolation is no longer required and that medication therapy has been effective. 1, stools are clay-colored. 2, sputum cultures are negative. 3, tuberculin skin test is negative. And 4, nausea and vomiting have stopped. Okay, balikan natin. Active daw ang kanyang pulmonary tuberculosis and nagmumulti-drug therapy daw siya. Ano ibig sabihin ng multi-drug therapy? Naalala niyo yung ating RIPES? So, 3 pirasong meds or 4 na meds, marami, more than 1. Okay? So, yan daw ang iniinom nung patient. Tapos, nung past month, so nag-multi-drug therapy siya nung makailan. Okay? So, prepare na siya for discharge. Anong finding daw na para masabi mo na ang respiratory isolation ay hindi na kailangan and kung effective ba yung medication therapy niya? So, anong answer niyo dyan? So, ang answer natin is sputum cultures are negative. Diba? Kasi si sputum cultures is yung ating confirmatory. Ilang beses nga ulit yon? 3 beses na negative or positive. Okay? So, tuwing kailan ginagawa yung sputum culture kapag nagte-therapy siya? Every 2 to 4 weeks. Tama? So, kapag nag-negative na siya ng 3 beses ng sputum culture, ibig sabihin, hindi na siya kailangan mag-respiratory isolation and effective yung kanyang medication therapy. Okay? So, huwag kayong malilito, guys. Kapag nagme-medication therapy na, kailangan ng sputum culture, okay, na negative. Okay, so si number 1, stools are clay-colored. Mali siya kasi ito is connected saan? Sa liver or may problem siya sa biliary or sa bile. Okay? So, si tuberculin skin test, number 3, bakit siya mali? Kasi hindi naman siya ang kanyang confirmatory. Siya lang is, chine-check niya yung exposure mo sa TB. Okay? So, si number 4, nausea and vomiting have stopped. Hindi naman siya connected din. Parang wala naman.
hindi naman natin napag-usapan and wala naman pag-uusap na ganyan, di ba? Okay, so another question na tayo. 10 seconds. Okay, question. The nurse in an ambulatory clinic administers a tuberculin skin test to a client on a Monday. When should the nurse tell the client to return to the clinic to have the results read? So 1, Thursday or Friday. 2, the following Monday. 3, Tuesday or Wednesday. 4, Wednesday or Thursday. Okay, so balik tayo. Outpatient. So nag-tuberculin skin test daw siya. Noong kailan? Noong Monday. So, kailan daw ni nurse pababalikin sa clinic para basahin yung resulta, para makuha yung resulta. Okay, so kailan daw? Tuwing kailan nga ulit yung ilang oras nga ulit natin babasahin yung tuberculin skin test? After 48 to 72 hours. Ilang araw ba yan? 2 or 3 days. Diba? So, kailan siya nag-tuberculosis skin test? Monday. So, kailan ang pangalawang araw? Monday, Tuesday. So, Wednesday. Diba? So, Wednesday siya. So, ang pangalawang araw is Wednesday. Yung pangatlong araw is Thursday. So, Monday, Tuesday. One day. Second day is Wednesday. So, ang tamang answer natin is number 4. Wednesday or Thursday. Okay? So, si Thursday or Friday, parang sobrang late naman kasi nung Friday kasi ika-4th day na siya. So, mali na. Okay? So, number 2, the following Monday, 1 week. Mali, sobrang tagal na. So, paano pag positive pala yun? Di nakahawa na siya. So, Monday, sobrang layo or sobrang tagal. So, number 3 is Tuesday. Tama na sana tong Wednesday kaso sobrang early naman ni Tuesday. So, number 4 ang ating tamang answer. Wednesday or Thursday. Okay, next question. 10 seconds. Okay, a client with no history of immunosuppressive disease has a MAN2 tuberculin skin test. The results indicate an area of induration that is 8 mm in size. How should the nurse interpret this result? 1, active tuberculosis. 2, a negative response. 3, a history of tuberculosis. Or 4, past exposure to tuberculosis. Balikan natin. Yung client daw is walang history of immunosuppressive disease. So, hindi daw siya immunosuppressed. Okay? Tapos, nag-MAN2 tuberculin skin test daw siya. So, dun sa resulta daw, yung induration is 8 mm. So, paano mo daw i-interpret yung 8 mm na yan sa MAN2 test? So, hindi siya immunosuppressed ha. So, balikan natin si MAN2 test. If more than 10 mm sa mga well patients, ano yon? Negative. More than pala to. Ang more than is positive. Diba? Sa TB. Pero if less than 10 mm is negative. Diba? Sa mga hindi immunosuppressed or hindi living with TB patients. Pero if more than 5 mm, positive. Pero ginagamit itong 5 mm sa immunosuppressed and yung ating living with patients. So, asan dyan ang tamang answer? So, ang tamang answer is a negative response. Kasi, hindi siya immunocompromised and gaano kalaki yung induration niya? Less than 10. 8 mm. Kaya, number 2 ang ating tamang answer. Okay. So, dun na tayo nagtatapos and thank you so much dito sa ating, nilagyan ko na, dito sa ating YouTube channel. Marami na tayong na-i-post na discussion. Punta lang kayo sa playlist and under nursing education na playlist, marami tayo dyang discussion. So, marami na rin tayong na-discuss like yung ating normal cell cycle phase. So, kailan ba yung M phase, yung S phase, kailan ba ginagawa yung radiation, kailan ginagawa yung chemotherapy. So, meron din tayo yung burns natin. Yung burns natin, yung stages, degrees, classifications. So, first, second, third, fourth degree burn. Sino doon pag nasunog ka ang color black?
Sino doon pag nasunog ka ang color red? Sino doon ang nasunog ka is color white? Sino doon ang sobrang sakit? Sino ang hindi masakit doon? Ayan, yun yung meron tayong video niyan. And yung Parkland formula, na-discuss na rin natin yung Parkland formula. Ano ba tong Parkland formula? Yan yung computation natin if gaano ba kadaming fluid ang ibibigay natin sa mga burned patients. Yan yung ating Parkland formula. So, yung types of isolation. So, ano ba yung two types of isolation? Sino doon yung pinoprotektahan natin yung pasyente? So, anong type of isolation yan? Tapos, na-discuss na natin yung shock, like septic shock, anaphylactic, cardiogenic, neurogenic, and hypovolemic. So, ano yung cause? Ano yung signs and symptoms niya, ano yung kanyang management. So, iba-iba kasi yung kanilang cause, signs and symptoms, and yung management. So, meron din tayo yung ating cancer treatments, chemotherapy, and kung anong drugs ang ginamit natin dyan sa chemotherapy. Sino doon yung nakakakos ng cystitis? Anong drugs ng chemotherapy ang nakakakos ng alopecia? Ano ang chemo drugs na nakakakos ng peripheral neuritis? Ayan, kinumpleto natin yan. And meron din tayo dito yung ating TNM staging. Guys, lumalabas to, 5 points to. So, check nyo sa ating YouTube channel. Okay? And, ayan, marami. Actually, hindi ko pa to na-update. Check nyo na lang doon sa ating YouTube channel, yung ating playlist na Nursing Education. And para mas ma-update kayo or mas ma-notify kayo agad-agad, please like our Facebook page, Simple Nursing Notes. Ayan, nagpo-post kasi ako dyan nung ating mga bagong YouTube na video discussions. So anyway guys, thank you so much for watching and kayang-kaya niyo yan. Good luck future RNs. Talagang good luck. Kasi guys, kaka-apply ko lang. Sobrang daming nangangailangan ngayon ng nurses. Kaka-apply ko lang na tanggap na ako and I hope magkita-kita tayo doon. Okay? So anyway, thank you so much guys and bye. And guys, meron akong favor. Mga anong oras nyo ba mas gusto na nagpo-post ako ng ating YouTube discussion para at least alam ko and para mas mapanood ninyo and para mas makastudy kayo ng maayos lalong-lalo na malapit na ang ating next board exam. Okay? So, kindly comment down below. Ma-appreciate ko yan. And, thank you so much guys. Bye!